Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Ders TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. So, ang ini ng product or brand Dibosing Bossing Big Soto ay nasa Itbulaga kahapon. At katunayan niyan, nagpost po ang Chooks to Go sa kanilang Facebook page ng mga picture ng ating mga lihitimo na dabar cards. Sabi nga po dito ni Chooks to Go, mantakin mo yon apat at kalahating dekada na ang dabar cards. Nakikiisa ang Chooks to Go sa 40 Peep Anniversary Celebration ng longest running na time show sa bansa ang itbulaga at syempre kapag nandyan si Bossing, matik na ang isang damakmak na oven roasted, nokma na pagsasaluhan ng dabber cuts. Congratulations TBJ at itbulaga, kayo ang tunay na manok ng bayan. So nakakatuwa ba diba, yung mga ganitong uh, post na mga ini-endorsong brand nitong si Bossing Bigsoto. So, ito po ipiplex ko sa inyo ang picture ng ating mga dabber cards. Bossing Bigsoto, Soto, andyan si Tita Zoto, si Wally, and syempre itong mga host ng Itbulaga, no, na talaga namang... Uh, kumakain at ninanamnam yung sarap ng lasa ng Chooks To Go. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa isang SQ na kung saan ay meron pong uh, post para po sa Itbulaga. Sabi po ni Eunice Janine, Dear Itbulaga, I'm always grateful. Always, always grateful. It's a blessing to be a part of the show's advocacy to help and put a smile on people's faces. Thank you for the opportunities. You're a blessing to million of double cards. Happy 45 years. Tapos tinag niya po ang TBJ official. So ganyan ang mga dihitimong mong double cards. Talagang tumutulong sila sa mga nangangailangan. Katulad na lang nitong isang SQ natin na kung saan ay partner po ng isang Foundation, 'di ba? Na ito si Janice Yunin ay nagiging instrumento, 'no? Ginagamit siya bilang instrumento para makatulong sa iba. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa milyon-milyon na pinamigay po ng itbulaga kahapon, isang araw lang po 'yan mga cadaver cards, 1.1 halos 1.2 milyon ang ipinamigay ng It Bulaga July 30, Tuesday yan, 2024. Grabe nakakatuwa talaga, no? So, ito nga po ang ibinahagi ng isang uh, lihitimong Dabar Cards na page. Battle of the Noon Time Big Prices as of Tuesday, July 30, 2024. It Bulaga versus It Showtime pesos ang naipamigay po ng Itbulaga kahapon. Grabe, nakakalula, no? So itong alam nyo kung talagang ang, ang alam nyo ang Itbulaga, no? kung hindi iniisip iniisip yung mga kapwa nila matutulungan, itong 1.1 million na to, sana pinang big show na lang nila. Pero hindi eh, mas ginusto nila na bigyan, ipamigay itong gagastusin nila sa big show na yan no na ingrande ipamigay sa mga nangangailangan. Tunay nakahangaha nga po ang mga ginagawa ng ating mga Dabbercads lalo na po ang Tito and Joey. Samantalang ang it-show time, 25,000 pesos ang pinamigay. Tapos ano nga ulit ang sabi ni Ted? Nalulugi daw ang itbulaga. Kung nalulugi ang itbulaga, hindi po yan mamimigay ng limpak-limpak na salapi. Hindi po yan magpapamigay ng mga tulong at donasyon sa mga nasalanta ng bagyo. At isa pa, hindi niyan ipagpapatuloy ang IBES na scholar sa ng mga itbulaga no para po sa 30 student. So yun yung tandaan at isiksik mo sa isipan mo proknoy, wag panay kabitiran yung isipin mo. Isipin mo din yung kapwa na natutulungan ng Tito Bic and Joey at ng Itbulaga. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa naging pahayag ni Mr. MVP. Meron po siyang inamin no, sa interview na ngayon ay binigyang kahulugan ng ilang tape defender. TBJ daw ang sinisisi sabi kasi dito sa inilabas ng bilyonaryo, Manny Pangilinan likens TV5 to a problem child. Bilyonaryo Manuel B. Pangilinan got candid about his relationship with TV5, the broadcast network that remains in the red even after losing a formidable free television competitor in the form of ABS-CBN. The chairman of the Metro Pacific Group admitted that TV5 has gotten most of his attention out of all the brands in his business empire because of the losses it has sustained. Pinaka-challenging yung TV5 eh, kasi lugi pa eh, pero the losses are reducing, na naman daw. Panglinan said in an interview. In a human context, ang paborito mong anak yung problem child, di ba? That's the child you pay most attention to. Yung mga matatalino, yung mga scholars, di mo na pinapansin. Kaya na nila yun. Or kaya na nila eh. He added, uh, Despite the yearly loss, Pangilinan has expanded TV5 asset to include channel focus on sports content and cable TV asset via signal. So ngayon, itong binitawang salita po ni Manny B. Pangilinan ay binibigyan ng issue ng ilang tape defender lalo na po nitong si Ted. At ang sinisisi po ng luses at pagkalugi ng, TV, ng TV5 ay walang iba kundi ang TBJ daw ang may gawa noon susmiyo marimar. Eto na naman. At sabi nga po dito ni LM, TB5 ang tinutukoy ni MVP na problem child pero that problem child is now doing a good job. Watch your words, Ted. So, ayan. Nasupalpal po si Ted. Kasi, ang tinutukoy nga naman po nitong si MVP sa kanyang uh, naging sagot sa interview ay yung TV5. Hindi niya po sinabi na TBJ. Dahil katunayan niyan, sabi nga po ni Miss Jane Basas, isa ang TV5, uh, isa ang Itbulaga uh, sa most profitable show sa kanilang network, sa, sa TV5, di ba? Yun ang kumikita ng malaki sa kanilang network. Tapos, pinalalabas ng TED na to na dahil daw sa Tito Big and Joey, kaya lugi daw ang TV5. Yan po ang sinasabi niya. Isang paninira na naman sa Itbulaga at TBJ ang mga pinagkakalat nitong seted si So kawawa po yung mga napapaniwala sa kanya. No, kawawa yung 30 viewers niya kahapon na nauto na naman po niya. Pinipilit niya po talaga na TBJ ang may kasalanan at TBJ ang may gawa dahil nalulugi na daw ang itbulaga, no? Kaya ang ginagawa daw ng itbulaga kumukuha ng pondo kay MVP dahilan para malugi na hindi po totoo. Okay, dahil ang katotohanan sa nalulugi na yan ay yung kanilang nagsarang programa. May utang pa nga po sila, di ba, sa GMA Network at hindi po makabayad sa Black Timer P. So hanggang dito na lamang po update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.